Tingog Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga po sa Indogabos, alas 9:09 na po, kaya alas 9 gis na nin pagkaaga, Webes ngunyan, petsa 14, kan Oktubre taon 2021, minapaabot na naman kami nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kan familia, kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang nyato kan kasiributan. Mahal na Diyos dapat enot sa gabos, happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Special mention niya to sa satuyang hepe kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, Dr. Cedric Daep. Sir Cedric, happy birthday tabi sa imo. Hali sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang DCGB AM asit ang 97.1 KFM. Pati na po sa muya sa bilog na tropa. Happy birthday tabi sa imo, Dr. Cedric Daep. Buda kay Sir Romy Tan kan LCC Group of Company. Sir Romy, happy birthday man po. Hali sa bilog na tropa kan DCGB asin sa indong lingkod. Tingog Kanbanwaan na po. Diretso na po kitang alas 10. Dahil na kita magparahaloy. Anong tabi? Puto na sana. Minutos na lang ang programa ta. Alas 10 malaog man yung PhilHealth. Kasuhapon, tabi, nakahuron ta off-air ang saro sa mga saro sa espesyalista po, infectious disease specialist, consultant po kan gobyerno sa laban niya to sa COVID-19, lalo na digdi sa Kabikulan. Gusto niya tong maaraman kung igwa ng bulong na pigagamit ngunyan na discover, as in pigagamit na ngunyan kontra sa COVID-19. Taan sa tuya bagangon yan is bakuna pasana. So hahanapon ta ang kasimbagan kung igwa na nin sumasalangkaw na level na laban medical niya to sa pagikan pagkakadiscover ning bulong na ito bagang so paghalimbawa although da itapighagad igwa nin mga personas na may simptomas padingnal kan COVID, mapasiring na sana sa doktor, Dok, paki-check up, baka may COVID. I-check upan, ay meron. O, eto na ang reseta mo. Bilhin mo na sa butika, available na, uwi ka, 5 days, 3 days. Take mo yan 3 times a day or what. Then okay na. Yan. Aramon ta kay Doc Ana Linda Bilyen, saro sa mga consultant mismo kan gobyerno. Lalo na digdi sabi ko, laban sa COVID-19. And isa sa mga espesyalista, IDS, Infectious Disease Specialist po, digdi sa satuyang programa. Doc Ana Linda, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ng DCGB. Salamat po for joining our program, Doc Ana. Hello. Medyo manipis yung signal natin. Sandali po, Doc, adjust namin dito. May konting technical adjustment lang, ano? Yan. Okay, sige. Okay, yeah. Good morning. Yeah, you're coming. Okay na po. You're coming in 5 by 5. Doc Ana, salamat uli sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon sa programa. Doc, kahapon, nagkausap tayo, may kinalaman sa katanungan na po ng taong bayan kung meron na bang gamot na ginagamit na ngayon, na imbento ginagamit na ngayon para doon sa mga may COVID. Hindi po yung bakuna, kundi yung gamot na po talaga na, kumbaga, kung may symptoms ang COVID, pupunta na sa inyo, then re-resetahan na ninyo. Ito na po yung gamot, bilhin mo na sa butika, uwi ka na, after 3 days, wala na yan. Doc Ana, kindly educate us po, Doc Ana. Okay, so meron pong recently lang, merong nag-apply na for emergency use authorization sa ibang lugar pa to, sa US. Wala pa sa atin. Ang tawag sa gamot na yon, Molnupiravir. So yung gamot po na yan,
sa clinical studies nila, ginamit po yan sa mga pasyente na may mild symptoms ng COVID. Tapos nakita nila na pagkatapos nilang nabigyan yung pasyente ng gamot for 5 days, nakita nila na after 5 days, yung virus sa katawan negative na. So maganda siyang gamot kasi nape-prevent niya na maging severe or malala yung sakit. Tapos dahil mabilis nawawala yung virus sa katawan, yung infectious period din ng tao, kasi 'di ba normally ngayon sa mga nagkakasakit sa COVID, mga 10 days bago mawala yung virus sa katawan. Kaya ina-isolate natin sila ng 10 to 14 days. Pero pag nabigyan ng gamot na to, in 5 days time, wala nang nadidetect na virus sa dun sa ilong nila or dun sa nasopharyngeal area. So in short, hindi na sila nakakahawa, tapos hindi na rin nagpo-progress yung kanilang sakit para maging severe. Pero gusto ko lang po i-clear, Sir Pio, na ito po, kailangan, ang bibigyan pa rin ito, RT-PCR positive. So hindi po pwede na may sipon o bulang, tapos iinom na. No? So kailangan pa rin titingnan ng doktor, ipapatest, kung RT-PCR positive, bibigyan na po. Para lalo na po yung mga pasyente na may mga comorbidities, kasi sila po yung nagiging severe. So sila po yung candidate na bigyan itong gamot na to. Opo. So isa-isahin po natin, Doc Ana, una, you are confirming sa inyo sa Medical Society, sa research na ginagawa ninyo, meron nang naimbentong gamot na panggamot sa mga taong may COVID. Yes po, tama po yan. Opo. Pangalawa po, yung gamot na yon, ang pangalan po is? Molnupiravir. Kindly spell po, Doc Ana. MOLNUPIVI, Molnupiravir, RAVIR. Yun, opo. Piravir. PRRAVIR. Opo. The next question would be, itong gamot na ito, is this now readily available sa mga butika doon sa country na na-invento to? And what country is that, Doc Ana? Sa ngayon po, ang gumawa kasi ng gamot na to, yung MSD, yung Merck Pharmaceuticals, no. So sa US, meron na siyang emergency use authorization. So katulad ng bakuna, no, na kahit hindi pa tapos yung pag-aaral, binigyan na siya ng authorization para magamit, no, kasi nakita nila sa studies na maganda yung effect niya. Tapos may mga European countries na rin na nag-a-apply na rin for emergency use. Sa Pilipinas, meron na rin na-aprubahan na ilang ospital sa Manila na binigyan ng compassionate use certificate. So compassionate use, pag sinabing compassionate use, yung ospital lang yan na yon na nabigyan ng ganon ang makakagamit ng gamot na yan. Tapos meron ding ibang ospital sa Manila like yung Lung Center tsaka yung Asian Medical na meron silang pag-aaral ngayon tungkol dyan, binibigay sa mga pasyenteng may mild COVID tsaka dun sa mga close contact na mga pasyenteng nagka-COVID para makita natin kung pwede rin siyang gamitin as preventive or prophylaxis, no? Para yung na-expose, halimbawa sa loob ng bahay may nagka-COVID, yung mga kasama sa loob ng bahay, bibigyan ng gamot na to at titingnan nila kung hindi na sila mahahawaan. So, yun yung availability sa atin. Hindi siya readily available sa mga butika kasi compassionate use pa lang ang certificate sa Pilipinas. Hindi pa nag-apply yung company ng emergency use authorization sa atin. So, ano po, Doc Ana, sa inyo sa Medical Society, is this a good news? Kasi kung meron ng ganyang gamot, parang ordinary na lang na resetahan sa doktor in kaso and wala nang masyadong problema sa pag-spread pa ng COVID, Doc Ana?
Yes po. Kung magiging available po siya commercially, so mabilis na siyang mabilis na po siyang ireseta, tapos mabilis na rin makakakuha ang mga pasyente, mape-prevent na po yung pagkakaroon ng severe na yung malalang sakit at hindi na rin ma-overwhelm yung mga ospital natin. Tapos since ang effect nga ng gamot na to, pag nabigay mo siya, in 5 days time, hindi ka na nakakahawa. So, ma-prevent din po yung pagkalat ng virus, no? Kasi syempre, pag wala ng virus na binubuga yung isang taong may COVID, hindi na rin siya nakakahawa. Opo. So, sa projection niyo, Doc Ana, mga ilang buwan pa or taon ang gugugulin bago po yan maging readily available na sa market worldwide, including here in the Philippines? Usually po, pagkatapos ng clinical trial, pwede na silang mag-apply ng Certificate of Registration, Certificate of Product Registration. Pag nabigyan na po niya ng US FDA, pwede na siya commercially available. Like yung Pfizer vaccine po, di ba? Nabigyan na siya ng Certificate of Product Registration. So, commercially available na po siya sa US, pwede na siyang ibenta ng commercially, pero kailangan pa rin po mag-apply sa Pilipinas ng ganon. So, halimbawa, natapos na po yung trial at nag-apply na sila sa US ng Certificate of Product Registration, madali na rin po yan ma-approvean sa Pilipinas. Kasi ang US FDA naman, sobrang pag na-approve sa kanila, parang nabusisi na talaga yung gamot na yon at nakita na nilang maganda yung gamot. So pag nag-apply sa atin, mabilis na lang siya ma-approve. So ang timeline na tinitingnan nila, baka early next year, magiging pagkakaroon na yan ng Certificate of Product Registration. Hinihintay lang po kasi matapos yung clinical trial. Okay, so early next year, good news na yan sa humanity, mas lalong good news na sa humanity, Doc Ana, including here sa atin sa Pilipinas. Yes po, syempre. Kasi dahil nga itong gamot na to, ang tina-target niya is yung mismong virus, yung hindi siya, dahil ang tina-target niya yung enzyme na ginagamit ng virus para dumami. So kahit mag-mutate yung virus, iba-ibang klaseng variant, kaya pa rin niyang labanan. Kasi yung virus, yung pagdami ng virus mismo ang tina-target niya. So unlike the vaccines, di ba, ang sa bakuna, spike protein ang tina-target na yun mismo yung nag-mutate. So may mga ibang bakuna, dahil sa variant, bumababa yung kanyang bisa. Pero itong gamot na to, kaya niya lahat ng variants. So maganda po siya. Opo. Doc Ana, kindly give us picture kung readily available na yan sa butika. Ano ba? Meron pa bang quarantine, physical distancing, isolation, hugas ng kamay, tapos yung mga lockdowns, or are we going back to the normal life na ating nakagisnan, Doc Ana, if available na yan sa market at na ibibigay na sa mga pasyente na may COVID? Opo. So sa tingin ko hindi na tayo talaga babalik sa normal na before the pandemic, no? Hindi na siguro. Kasi yung coronavirus, parati naman siyang nandyan. Pag nagkakaroon ng major mutation, nagkakaroon ng mga ganitong klaseng pandemic. Pero kung halimbawa itong gamot na to, kaya niya nang labanan yung COVID, meron pa ring darating na bagong virus na pwedeng mag-cause ng pandemic. So, sa tingin ko po, baka after, kung makontrol man tong pandemic at maging parang sipon na lang or flu, kailangan po rin po tayo mag-observe ng proper health protocol, like yung paghuhugas ng kamay, avoid crowds. Pero siguro ang maiiwasan na lang nito is yung mga lockdown, no? So siguro makakapag-move on na yung mundo at ma-improve na rin yung economy kasi parang magiging na lang tayo. We can live, parang kaya na natin mabuhay na nandyan lang yung virus. Kasi hindi na siya as nakakahawa at hindi na rin ma-overwhelm yung mga ospital kasi
hindi na rin magiging malala yung sakit. Opo, kasi ang naglalaro ngayon sa napipicture namin sa isip namin kaming mga common people na may gamot na yung COVID na dyan. Pag nagka-COVID parang sipon na lang, wala nang masyadong ipapangamba, kaya balik normal na doka na. Opo. Pero sa tingin ko po, hindi na talaga tayo babalik sa dating yung normal po before the pandemic. So siguro baka yung pagsusot ng mask magiging parang Japan, di ba? Whether may pandemic or wala, nagsusuot sila ng mask. So baka gano'n na rin. But case-to-case basis pa rin po. Depende. Depende kung anong mangyari. No, opo. So, pero it would be different as compared now na hindi pa available ang gamot niyan na in case, Doc Ana. Yes, definitely po. It will be better. Mas maganda yung magiging situation kasi unang-una nga po, ma-prevent na yung magkakaroon ng maraming malalang sakit. So, yung mga ospital hindi na po mapupuno. Tapos yung transmission, mababawasan dahil nga in 5 days time, hindi na siya nakakahawa. So, magiging manageable na po yung COVID. Ayun, opo. Sige. Now, Doc Ana, kahapon, nakausap ko si Mayor Unghoko ng Ginubatan. Ano po? Opo. And Mayor Unghoko ng Ginubatan is positive po siya sa COVID. Siya mismo ang nag-announce niya, post niyan publicly. Ano po? Now, on air na kausap ko siya habang andun sa St. Luke sa programa. And siya, kinonfirm niya na siya ang first dito sa Pilipinas na tinurukan nung sinasabing gamot din na itinurok kay Presidente Donald Trump. Ano? Yung ano ba yun na pangalan? Monoclonal antibody. Parang Ronapriv. Ronapriv po. Yan yung brand. Oo. Ronapriv. And in fact, dinocument ata yun sa St. Luke's kasi siya ang first ever Filipino, Mayor Gemma Unghoko, na positive sa COVID na tinurukan noon. And pinauuwi na nga siya kasi yun ang ginamit din ni President Trump. Kasi di ba last year ata yun si President Trump ng US nagka-COVID and after 3 days ayun nagmo-motorcade na, naglalakad-lakad na. So, meron na pala dito sa Pilipinas ng Ronapriv. Brand po yan, Doc Ana? Yes po, brand po yan. So, combination po yan ng dalawang monoclonal antibody. Siya yung specific dun sa SARS coronavirus. No? Ang tina-target niya is spike protein. So, ganun din po ang ang effect niya. Parang, basta kailangan po mabigay siya early, no? Mild to moderate. Hindi po pag severe na, hindi na siya masyadong effective. So, kailangan ibigay po siya, mild to moderate pa lang yung sakit. Tapos, isang injection lang siya na prevent na po na magkaroon ng severe na infection. Yan. Yun po yung effect. Opo, yun ang ibinigay sa kanya doon kasi pagdating niyang 4 a.m. The other day, nag-rest. In fact, OPD lang siya, outpatient lang siya sa St. Luke's. Nag-test, anong tawag yun? Yung parang test injection ba yan? Yung parang tinetest siya kung hindi ka magkaroon ng allergy dun sa gamot or hindi ka mag-react. Opo, 10 ml daw muna. Then nag-observe ng ilang minutes. Then wala naman. Then pinay-take siya ng yung parang mga prophylaxis, yung parang sa allergy. Saka na siya tinurukan, IV, sa swero ata pinadaan ng 100 ml ng Ronapriv. Yes. Ayun. So, ano yan? Makukonsider po ba na gamot na din mismo kontra sa COVID, Doc Ana? Yes po. Gamot po siya specifically for COVID. Kasi yung laman niya, dalawang klaseng monoclonal antibody po na directed towards SARS coronavirus po talaga, yung virus na nagpo-cause ng COVID. So specific for COVID talaga po yung Ronapriv. And talagang binibigay po siya as outpatient lang. Yun Isang injection, opo. Opo, Doc, available na po ba yan sa mga butika ngayon? Kasi meron na sa St. Luke's eh. Sa ngayon, parang ang St. Luke's po kasi, parang isang center siya na ginawang parang study. May study sila doon. So may clinical trial sila doon. So isang center sila, kaya
yung St. Luke's parang isa sa mga pwedeng puntahan in case na gusto mo nitong gamot na to at parang eligible ka dun sa criteria na tinitingnan nila. So ang criteria dyan po, kailangan mild to moderate lang yung sakit. Meron kang comorbidity, at least one na comorbidity, no? At saka hindi ka nagre-require ng oxygen. Opo. So, yan yung mga candidate na binibigyan nila nitong gamot na to. Yes. Any idea, Doc Ana, magkano ang amount na Hindi ko po alam. Sana tinanong niyo si Dr. Omo. ayaw sabihin. Ayaw sabihin. Pero hindi ko po alam kung may bayad siya ngayon kasi clinical trial siya eh. So, baka po walang bayad. Hindi ko lang sure. Pero kasi itong yung announcement ng St. Luke's na meron silang gamot na ganyan para sa mga high-risk na pasyente na may mild to moderate na COVID na kung kailangan nilang iko-contact lang yung ER nila sa St. Luke's para mabigyan sila. So I don't know kung may bayad, baka minimal lang kasi parang ongoing na clinical trial po ito sa kanila eh. So ilang bagay pa po, Doc. Would you confirm na itong Ronapriv, yan rin yung tinuro kay Donald Trump? Yes po, oo. Same po. Same yan. Yung gamot na yan, Regeneron yung company na nag-produce niyan sa US. Tapos ang pangalan ng gamot, brand name is Ronapriv. Okay. Dalawang monoclonal antibody ang laman niyan, yung tinatawag na Casirivimab tsaka Imdevimab. Yan yung dalawang gamot na kasama dyan. So, basado sa mga statements mo, Doc Ana, lumalabas, dalawa na ang available na gamot na imbento na effective, kaya lang hindi pa readily available commercially. Yes po. Kasi itong Ronapriv, under emergency use authorization po sa atin. So, ibig sabihin, halimbawa ako is isang company na gustong umangkat nito, hindi po pwede kasi hindi pa siya commercially available. So through the government pa rin papadaan. Parang yung mga bakuna natin, through the government pa rin kasi emergency use authorization pa lang ang binigay sa kanyang parang go signal. Yun pa lang emergency use authorization pa lang. Tapos yung yung Molnupiravir naman, compassionate special permit pa lang ang binigay. So, yung mga ospital lang na merong compassionate special permit, saka lang sila makakagamit. So, hindi pa rin po siya readily available commercially. Pero the good news is meron available na gamot, Doc, sa laban natin, ano? Yes po, opo. Opo, so Molnupiravir and itong Ronapriv, ano? Opo. So, Doc, parang madali nakadiscover ng gamot, Doc, ano? Yung Molnupiravir, matagal na po yan na-discover, 2014 pa. Yung time ng MERS, kung naalala nyo, yung Middle East Respiratory Syndrome, di ba coronavirus din ang cause nun. Doon na po na-invento yung Molnupiravir. Kaso lang, nagkataon na mabilis na natapos yung MERS, di ba, nawala kaagad. So wala silang masyadong nakuhang population na pwedeng include sa clinical trial. Kaya hindi yan nag-push through. So ngayon, na-invento na siya 2014, pero ngayon lang po nagkaroon ng clinical trial for COVID. How about itong Ronapriv? Tapos ito naman pong Ronapriv, synthetic yan na ginawa. Bago rin lang po yan, synthetic na ginawa na monoclonal antibody siya na directed dun sa SARS coronavirus, spike protein ng SARS coronavirus. So halos kasabay po yan na invento ng mga bakuna natin. Now with regards dun kay Mayor Ong Hoko ng Ginubatan, kayo po sa medical community, would you coordinate with the good mayor para matignan ang development after na maturukan siya ng Ronapriv? Usually po, pag mga ganyan, lalo na pag emergency use authorization po,
ano talaga, minomonitor po talaga ang pasyente niyan. Pag once na nabigyan, tapos may certain period yan na minomonitor, no? So, meron niyang naka-assign sa kanyang case study na tao na araw-araw tatawagan siya, tatanungin yung kanyang kung ano yung mga nararamdaman niya, ano yung nararamdaman yung side effect, or kung anong kakaiba na nararamdaman niya. So, part po yan ng mga pag-emergency use, kailangan may monitoring after mabigay yung gamot. Kayo po dito sa Bicol, would you exert effort na ma-monitor din si Mayor Gemma? Sa tingin ko po, kasi under siya ng St. Luke's. So, St. Luke's po yung magmo-monitor sa kanya. Opo, okay. Oo. Pero po yung gamot na yan, I think naka-acquire na yan ang DOH niyan. So baka magkakaroon din po tayo niyan dito sa Bicol. Baka mabigyan din tayo ng allocation ng gamot na yan. Kasi since emergency use authorization nga po tayo, through the DOH ang purchase ng mga gamot, no, pagbili ng gamot, through the DOH pa rin. Yan. So baka po mabigyan din tayo dito sa Bicol niyan. Yan, pag nabigyan, so malaking kaginhawaan na yan, Doc Ana. Opo, kasi syempre, lalo na po kung walang bayad. Pero kung mahal po kasi, kasi ang mga presyo po niyan, halos kaparehas ng, kung alam niyo po yung tocilizumab, yung binibigay sa mga severe COVID na nagamot, nasa 15,000, opo, nasa 65 to minsan sa black market 150,000 ang isang vial, no, pero mga 65 lang talaga ang ano niyan, normal na price. So mga halos ganun po siguro ang presyo niyan. Ay hindi ako sure. Pero since halos kaparehas sila ng kumbaga sa kapantay silang mga gamot. So baka ganun din kamahal. Ulitin ko, Doc, pag available niyan na commercially, malaking posibilidad wala nang mga lockdown, wala nang mga restrictions masyado. Opo, kasi syempre makokontrol na natin yung pagdami ng COVID, tsaka ma-prevent na rin po yung ma-overwhelm yung mga hospital. Kaya lang naman tayo po nagla-lockdown kasi syempre pag hinayaan natin kumalat yung sakit, magbe-breakdown po ang healthcare system natin, which is ayaw nating mangyari, di ba? So yun lang naman ang purpose kaya nagla-lockdown. So kung under control natin yung COVID, hindi natin kailangan mag-lockdown. Okay. So much about that, Doc Ana. Isa na lang po, ano ang diagnosis mo dito sa Albay? Pataas ng pataas, lalo na sa Legazpi. We will be listening. Sa ngayon po, yes, pataas pa rin po ang kaso natin. Puno pa rin po lahat ng mga hospital. At sa ngayon po, sa BRTPH, puno po yung ICU namin. Di ba yung COVID Referral Center? COVID na lang po ang ina-admit ngayon sa BRTPH. Puno pa rin po kami at marami pa rin po ang pila-pila na tumatawag para mapa-admit po sa BRTPH. Yung mga private hospitals po, puno pa rin po. So, in short, hindi pa rin po tayo safe na magsabi na nag-peak na tayo or pababa na tayo kasi puno pa rin po lahat ng hospitals. What are the possible causes? But ganito ang trend sa atin, Albay and Legazpi for that matter. Yung latest po na lumabas na biosurveillance ng yung tinitingnan kung anong mga variants ang meron sa lugar. Sa Legazpi po, karamihan ng na-isolate sa atin is beta variant Yung beta variant po kasi mas malala siya kaysa sa delta kasi ang binababa niya yung effectivity ng bakuna, tapos hindi siya as nakakahawa as delta pero mas severe ang nagiging infection kahit na nabakunahan. So siguro yun ang nakikita ko, kaya siguro hindi kahit marami nang nabakunahan sa atin, meron pa rin maraming nagkakasakit na bakunado kasi mas mataas yung beta sa Legazpi compared to other areas in Albay. So it's beta variant ang dominant variant sa atin ngayon na tumatama sa mga nare-record ninyo, Doc Ana. Yun po yung lumabas na latest na biosurveillance. Mas madami tayong beta kaysa sa delta. Although hindi natin for sure mako-conclude yun kasi 'di ba ang biosurveillance naman random lang na pinapadala yung mga
nag-positive sa COVID, hindi lahat ng nag-positive nagagawa ng sequencing. So random lang. Pero kung makikita mo na malaki ang agwat nung isang variant sa isa, makikita mo na baka yun nga yung dominant. So for example, itong latest na lumabas na biosurveillance, ang nakita po dito sa Legazpi City, ang beta 11, ang delta 1. So, kung titingnan natin, mas maraming beta, no? Tapos ang alpha 4. So, Baka yun po is one of the reason kaya rin po maraming vaccinated na nagkakasakit pa din. opo. Is it true sa entire Albay? Ganyan po ba? Sa entire Albay po, sa Albay, halos pantay yung beta at delta. So, yung beta is 28, yung delta is 22, tapos yung alpha 3. So, yun po yung sa Albay. Okay, so it's beta dominant, Doc Ana? Ano po? Opo. May following question dito. Ilan po ang binibigay na remdesivir sa isang patient and para saan yung Baricitinib. baricitinib? Oo po, pero paano malalaman na delta ang nakuha ng patient? So, bali tatlong tanong. Ilan ang binibigay na remdesivir sa isang patient and para saan yung baricitinib, and itong kung paano malalaman na delta ang nakuha ng patient? Go ahead, Doc Ana. Opo. Yung first question, ilang remdesivir, depende po sa severity ng pasyente. So mas malala, mas matagal po binibigay. So maximum of 10 days. So 10 days, 11 vials po yan kasi yung first dose, 2 vials. Pagka naman moderate lang, 5 days, so equivalent to 6 vials po na remdesivir. Pangalawang question, para saan yung baricitinib? Yung baricitinib po, JAK inhibitor yan. Binibigay yan sa mga taong supposed to be na bibigyan natin ng tocilizumab, pero dahil nga yung tocilizumab out of stock, pwedeng alternative yung baricitinib para po ma-prevent na lumala or ma-prevent yung tinatawag namin, yung hindi ma-prevent, ma-control yung tinatawag namin na hyperinflammatory state ng COVID. Yan yung hirap na huminga yung pasyente, no? Parang nalulunod na yung baga. Tapos number 3, ano na nga yung number 3? Paano malalaman kung delta? Kung delta. Oo. For sure lang na malalaman mong delta kung isa-subject ka sa genome sequencing, no? Pero dahil nga po hindi naman posible yon, kino-consider na lang namin as delta kung sa isang bahay halos lahat kayo naubos, nagka-COVID. So probably delta yan kasi mabilis siya makahawa. Pangalawa, kung bakunado ka at nagkasakit ka pa rin, probably delta yan. So yun po yung tinitingnan namin na parameters. Pero to be sure kung delta ka talaga, kailangan mag-undergo ng genome sequencing. Opo. Ma'am, with this situation natin sa Legazpi, yung binigay mong data, beta variant, and may delta, and albay on the rise, and hindi nyo, kinukonsider nyo na hindi pa nga to hindi pa umaabot sa peak, so pwedeng aabot, tataas pa to. What more medically can we do para ma-avert yung sinasabi mong hindi pa nga to umaabot sa peak, para wag na tayong tumaas pa, Doc Ana? Go ahead po. I think po hindi lang po medically ang dapat kumilos, no? Dapat po lahat tayo on our own little way kumilos kasi ang paghawa po ng COVID, depende po rin sa mga kilos ng mga tao. So kung alam natin paano nahahawa, 'di ba? So kung wala tayong business na lumabas, wag na po tayong lumabas. Kung pwedeng ma-avoid yung mga celebration like birthday parties, binyagan, kasalan, yung mga ganon, kasi super spreader event po yan kasi parating may kainan yan eh. So kung pwedeng ma-avoid yan, mas better. So I think kung gusto talaga po natin makontrol yung pagkalat, kailangan po lahat tayo mag-contribute para ma-prevent yung transmission. So yun po. Tapos ang very important po kasi pag lumalabas tayo, yung pagsusuot natin ng mask maayos.
Kasi kung nakamask tayo pero nakalabas yung ilong natin, nakamask tayo pero pag nagsasalita, binababa natin, useless po yun. So, kailangan po maayos yung ating pagsusot ng mask, yung maging habit na po yung naguhugas ng kamay, and then avoid, syempre, yung crowds, yung maraming tao. Opo. Doc Ana, napakaraming salamat. Kung meron pa kaming nakalimutan at gusto mong idagdag, you have all the time. Go ahead. Sige po. Thank you po, Sir Pio. So, yun po, yung talagang panabagan ko lagi ngayon. Kung may chance kayong magpabakuna habang po meron tayong mga bakuna, go to your nearest na vaccination center po, magpabakuna po tayo. Nakakatulong po talaga ang bakuna kahit na mahawaan ka. Magkakaroon ka lang po ng mild symptoms, no? Hindi ka lalala at hindi ka mamamatay. Pangalawa po, kailangan po talaga sa sarili natin, parati nating iisipin na i-protect natin yung sarili, protect din natin yung mga ibang tao. So, ang pinakaano lang po dyan para mag-iingat tayo, consider yung sarili natin na probably makakahawa tayo, and consider din na yung mga nakakasalamuhan natin na baka rin mahawaan tayo para maging self-conscious tayo at makontrol na po yung pagdami nitong COVID cases natin. Doc Ana, God bless. Maraming salamat. Keep safe po. Thank you po, Sir Pio, and ingat po tayong lahat. Bye-bye. Thank you so much. Mga tugang si Doc Ana Linda Billen, taro sa mga konsultant kan gobyerno, infectious disease specialist digdi po sa Albay. Oras, Pilipinas, 15 minutos bago mag alas 10. Ans, kung abuton ka, uubusin namin ni Padignald ang mga hanap buhay. Go ahead. An oras hatod sa Indokang. Great Taste White. Namnamin ang sweetly namnam ng Great Taste White Caramel. Iduduyan ka sa sarap. Generica Drugstore. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. New Surf Ultra Power Liquid. May 2 times noot linis power versus powder based on lab test. Kaya damit ay mas malinis at mas mabango. 6 pesos SRP lang. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado, sunding mabuti mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. Ang Bicolano Oragon maghigos kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey
Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ipinapa-easy ka ng Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na magkakaigwan in district elections para sa Junta Direktiba kan ALECO. Ang kwalipikadong makaboto iyo itong miyembro kan ALECO asin konsumidor kan APEC na natakudan kan serbisyo kan kuryente hanggang sa petsang nabanggit sa cut-off o qualified holders. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakong mismo ang nakarehistrong miyembro o konsumidor para sa mga miyembro konsumidor na may nagkapirang nakarehistrong accounts o metro sarong beses na siya makakaboto asin dumansa na sa lugar na enot o original na nakaparehistro sa ALECO APEC sa aldaw ng eleksyon. Magdara ng anuman na government valid ID with picture, APEC statement of account o resibo kan pagbayad sa kuryente asin iba pang dokumento na nagpapatutuo kan sa indong persona para maibitaran ang kanipisilan sa pagboto. Ang borotohan mapoon sa oras na alas 8 ng agas sa kod alas 3 ng hapon. Ang nagpapaisi ang manihamiento kan ALECO. Brad, atubangon ang angat kang panahon. Kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya. Kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte! Lakas ng 5 piso lang! SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute? Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Ako kayo. Hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako Cisco. Ako Cisco. Tayo, Cisco! Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel aged para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga-Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap kag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis, konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Dektado at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino ang Generica Drugstore. Sa ika-18th anniversary, patuloy ang pagbibigay ng dekalidad at abot-kayang gamot. Kaya order na online sa Generica Drugstore app para sa same-day delivery o pick-up sa pinakamalapit na branch. Ang Generica Drugstore ay kaagapay sa kalusugan ng pamilyang Pilipino. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe! Ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors at gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Be, haranina ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready, doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngunyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngunyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Ano
Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFB&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Colmonista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viracatan, Duanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto pag si Madi mo. Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kay Manok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako gisadit na negosyo sa Arong. Maray sa Noong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog at iba pa. Sa Noong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Noong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Makakay, Albay. Sigurado na ang success, ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga mami, daddy, lolo at lola, bakuna Wednesdays na. Kaya naman, tara na at magpabakuna. Ang ating mga bakuna ay siguradong subok na. Mahigit 4 na dekada nang ginagamit ang mga bakunang ating ipinapamahagi sa bansa. Ang mga ito rin ay siguradong ligtas at de kalidad. Dumaan ang mga ito sa masusing pagsusuri ng WHO at aprobado ng FDA. Epektibo at libre rin ang mga ito. Kaya naman, pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog ka iyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! We choose what's true. We choose GSM Blue. Choose what's true. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Radyo Balagon Kaito. DCJB Ngunyan. Anaino. Pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1 minuto makalihis sa alas 10 nin pagkaaga. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nag-resign na sa trabaho ang Chief of Staff ni Manila Mayor Isko Moreno na si Cesar Chavez. Sigun kay Chavez, tinangro siyang magwelta sa sarong radio station bilang broadcaster na enot niya niyang trabaho. Sinabi niyang magma siyang mabwelta sa iyang first love, asin tapos na siya sa government service na kinamutan man niya. Katakod kay ni nagpasalamat si Chavez kay Moreno sa pagkakataon na maging parte kan team kay ni sa syudad, mantang dakol pa man na matitibay asin tultol na tao sa City Hall. Yan ang mga alas 10 na bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. GSM Blue.